Shoutout po, Nero0974. Hello sis, thank you for coming. Salamat sa patamsak dyan. Live po ako habang naglilinis. Thank you po. Salamat sa jacket. Welcome po, welcome. Ito na ako sa'yo. May premiere ka pala. Upcoming 2:30. Bukas. July 8. Latia. Ano
Hello sis, thank you. Power bank pa rin. I love you si Thea. Para insane. Sige. Bix, baka pang inot ng panahon, no? Expire na siguro, ha? Sa daily.
Ramin. Hi, Mr. Where are you, JM? I'm here. Why not? I'm here.
Hello, Mister. Why Mister lang? How are you? I'm over the lump. How are you, Ramin? I wanted to see the lamp. I am inside the lamp. How you feel now, beautiful Jaden? Huh? A little bit painful. Still painful. Little. I can manage. I can eat the painful. Are you a Jenny and yeah, I am. I am a Jenny. I am a Jenny. If you touch the Jenny, I will I will run away. What you wish. Hello, Mr. Hassan Pasha. Hello, my lovely YouTube friend. How are you? Thanks for sharing this update. Impressive and very interesting to watch. I enjoyed this video. Happy work. My full support, my guide. Always pledge. Thank you. Thank you, Mr. Hassan. Glad to see you in my life. Thank you for coming. Make me Josephine boyfriend. Don't worry, you can manage. Your wish is her command. You can touch the lid of the lamp. Then Jenny was kidding. Don't kidding, Jenny. Later you your wish will become true.
Don't wish. Don't, no, don't do that to me. Your wish is inside the lamp. Now it's processing. How you withdraw it. It's automatic. It's depend upon if it is reject or no. If it is reject the machine. I want to drink water, Ramina. Wait.
Hello, Piano, Botron Vlog. Mega love shout out. Salamat sa patamsak. Thank you. Salamat sa pagdalaw. Thank you po. Hello, Kuya. Nandun ako. Live. Welcome to my live. Wala. Dano po. Sir Pianoy. Botron. Dan na ako sa...
Ma. Hello Wilson. Wilson Home Garden. Mega love shout out. Thank, thank you sa pagdalaw.
Wala, nagbakasyon kasi ng Pinas. Sana all nagbakasyon. Nagbakasyon siya. Busy ako, busy. Saan ko lalagay? Ito na. Bakasyon kasi ng Pinas. Nandito ako. Ay, kaka mo. Shout out. Naglilinis kasi ako. Ayoko magpakita.
Oo sis, last January to February nasa Pinas ka. Kain tayo. Nung ano ako sis, nung December at saka December, January umuwi ako. Kasakit kasi nanay ko na stroke. Kaya nagbakasyon ako. Dapat May ako magbabakasyon. Naging December. Anong kinakain mo sis? Wala, malaya pa ako kakain. Tapusin ko na ang aking work. Pero kunti na lang. Kainis. Yan. Parang, ako'y nabibilang nasaan.
Sinong kumuha ng aking pamunos? Ako'y niluluko na. Asan yung pamunos ko? Kasama ba ako dito? May kasama ba ako dito? Thank you, Nero. Salamat sa iyong pagtanaw again. May hinahanap ako, hindi ko makuha. Sis Nero, thank you. Naglilinis ako. Bese. Ay, mag-out na ako. Ano na? 2 hours na. Nasaan ang ating pamunas? Nawawala. Kain tayo, sis. Hindi pa ako kumakain. Hello. May hinahanap ako, hindi ko makita. Alam ko saan ako. Niloloko ako ng tadhana. May hinahanap ako pero hindi ko makita. Ano na siya? Ayaw magpakita ng aking hinahanap kalag. Ito na lang tayo. Ano? Hinanap ko lang.
Wala. Oh. Ano? Show. Show. HP. Oh. Good. Good, good.